Gagawa tayo ng chicken nuggets. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong ground chicken, chilled. Dapat 2 beses gilingin ang chicken. Carrots. Onions. All-purpose flour. Garlic powder. Cinnamon powder. Nutmeg powder. White sugar. Paprika. Salt. Black pepper. Prague powder or curing salt. And phosphate powder or accord. Ito naman ang mga sangkap para sa ating batter. Meron tayong all-purpose flour, cornstarch, baking powder, salt, cold water, at kailangan natin ng Japanese-style breadcrumbs. Ang una natin gagawin ay ang ating chicken mixture. In a bowl, combine ground chicken, Prague powder, phosphate powder, and salt. I-mix natin until maging sticky ang texture. And then add the sugar, garlic powder, nutmeg powder, cinnamon powder, paprika, black pepper, and all-purpose flour. Tapos haluin na mabuti. Para masigurado kung tama na ang lasa para sa inyo, magprito kayo ng maliit na piraso. At kung okay na sa inyong lasa, pwede na tayo mag-form ng nuggets. Kumuha lang ng 1 tablespoon ng ating chicken mixture at i-form natin into cube or small square. At eto na siya. Ilagay lang natin sa lightly greased na plato para hindi dumikit. And then i-chill natin or i-freeze natin for 15 minutes. Kasi pag mas malamig siya, mas madaling hawakan at hindi masisira. Eto naman is another idea to form the chicken nuggets. Maglagay tayo ng chicken mixture sa rectangle or square pan na may cling wrap. Mas maganda itong gawin kasi mas mabilis. Ngayon naman, gumawa tayo ng pattern na square. And cut into squares. And then chill or freeze for 15 minutes. Sa paggawa ng butter mixture, i-combine natin ang all-purpose flour, cornstarch, salt, and cold water. Mix well. So magko-coat na tayo ng ating cube chicken. I-dip lang natin ang ating chicken cube sa ating batter mixture. At i-dredge natin sa ating breadcrumbs. At eto naman yung minolda natin sa rectangle na pan. At eto na sila, ready nang i-pack or i-fry. I-fry natin until golden brown. At eto na ang ating homemade chicken nuggets. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Hindi nakikita umuusok siya pero umuusok siya, kakaprito ko lang. Hiwain pa natin. Yan, kitang-kita yung ating malilit na carrots. Yan. Tama lang sa akin ang lasa.
Kasi 'di ba, bago ko siya minolde into nuggets, tinikman ko muna siya. Nagprito tayo ng konti, tinikman natin para alam natin kung ano yung kulang at pwede nating i-adjust. Yum. Kung hindi nyo feel ang cinnamon and nutmeg, pwede yung bawasan, pwede yung tanggalin. Kasi yung iba hindi sanay gumamit nito. Pero talaga nakakatulong siya para maging flavorful yung ating chicken nuggets. And mabango. And yes, pwede yung palitan. And again, para naman sa prague powder natin or curing salt and phosphate powder, optional lang. Ginagamit lang yun kapag nagbebenta ka para mas matagal ang shelf life. Pero kung pambahay lang naman, okay lang na hindi na gumamit nun. Ang sarap talaga ha. Pwede breakfast, pwede kahit hindi breakfast, pwede. Kapag ginugutom ka ay, pwede ka lang maglabas nito, tapos prito na. Tapos rice, Yum. And again, kung gusto nyo ibenta, pwedeng i-pack by 200 grams or more. Again, kapag may prague powder and phosphate powder, pwedeng ilagay sa freezer ng more than 2 months. At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 10 packs na 200 grams. Ang cost per serving ay 28 pesos and 60 cents. Pwede mo ibenta ng 40 pesos to 45 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. So ayan, sana nagustuhan yung recipe natin ngayon. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss Princess. Meron siyang leche flan, Oreo and mango graham ice cream roll, and graham floats. Eto naman ang ice cream roll ni Miss Borreros. Bread pudding, and donuts. Eto naman ang ube yama cake ni Miss Rose. Cheesy cheese bar by Miss Rosebell. Maha. And churros. Eto naman ang avocado ground float ni Miss Joanna. Eto naman ang pastillas ni Miss Josie. Eto naman ang cake ni Miss Kai. Oreo ice cream. Leche flan. And avocado ground float. Eto naman ang graham balls ni Miss Teen. At meron siya mga ground floats. Eto naman ang dream cake ni Miss Joy. At meron siyang no-bake brownies. Again, salamat sa pagpapadala ng photos. At masaya ako dahil maganda ang takbo ng negosyo ninyo. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!